Secret mo. May naging pasahero po ako na nakasex ko habang nagdadrive po ako. Hinawakan niya po yung batuta ko. Sino po bang lalaki ang tatanggi? Sinabi niya sa akin, unlucky daw po kasi tutuusin po. Pinalagyan ko po ng bulitas. Ganitong oras, madaling araw, nagkikita po kami. Doon po kami sa labas ng bahay po nila at doon po namin ginagawa kasi ang sabi po niya mas maganda daw po at mas masikip dito sa loob ng sasakyan. Talaga ba? Yung mga Mr. Driver natin, kapag may pasahero sila, merong ganong klaseng biyahe? Ay, hindi naman lahat siguro. May mga klase ng driver na talagang tuwid sa kanilang pamilya, sa kanilang mga mahal sa buhay. Meron naman na binata, kaya nagpe-play-play na rin sila. Kumbaga, pag may nakasenyas na no left turn, hindi talaga nangangaliwa. Kasi yun, di ba? No left turn. Kakaliwa ka pa ba? Hindi na, syempre. Hindi. Masunurin yung mga ganun. Oo. Pero kapag pwede namang kumanan, kakanan ka. Kasi nga, yun yung right way. Yeah. Galing mo, ha? Bawal kumaliwa o mangaliwa. Basta lagi ka lang nasa kanan. Yeah. You should always be in the right way. Yan. Hay nako, Mr. Driver. Kung ako sa'yo, magpalista ka na lang sa Love Knows No Boundaries. Yes. Yun yung atupagin mo. Dahil may chance ka manalo ng 1,500 pesos. Oo, kasi kapag nagsakay ka sa ng pasahero, hindi mo naman sigurado kung babayaran ka talaga niyan dun sa extra service na gagawin mo. Malay mo, ikaw pa magbayad ng lahat-lahat. Abonado, dude. Tapos baka kung ano pang souvenir ang ibigay sa'yo niyan. Ang dami mong dadahilan sa pamilya mo, no? Totoo. Napapagastos ka kapag may babae ka, kaya wag na. Tingnan mo, yung mga simple lang talaga. Yun yung worry-free. Walang masyadong inintindi. Hindi magtatago sa asawa. Hindi Yes. magtatago sa partner. Yes. Walang kaso. Aso! Oo. Sigurado. Sigurado. Totoo. Hindi makukulong. Hindi makukulong. Pero huli lang. Charot with the rot. O yan ha. Pero di kulong. Basta 1,500 pesos yung papremyo namin dito. Baka pamigay mo pa yan dun sa kabit mo ha. Wag na. Anyway, kabisyo. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kapiling ang Basa Princess DJ Raketera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang panibagong pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Eto na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hindi ako ang paborito ng nanay ko. Naniniwala ka ba, dude, na ang isang magulang meron siyang paboritong anak? Oo naman. Ikaw, sa pamilya ninyo, palagay mo, yung nanay mo, paborito ka, hindi? Hindi ko masasabi. Pero alam ko lang, may iba't iba siyang pag-handle or paano siya mag-approach sa mga anak niya. Kasi iba-iba yung ugali eh. Kung paano niya kausapin itong ate ko, yung kuya ko, and paano niya rin ako kausapin. O so, sa'yo, paano kanya kausapin? Wala, normal lang. Parang mas madali niya kasing ibato sa akin lahat eh. Tingin ko lang mas madali niyang ibato sa akin lahat dahil alam niyang strong ako. Alam niyang sobrang lalim ng pangunawa ko sa mga bagay na yun at hindi ko siya babalikan ng mga salita. Talaga? Totoo, kapag naglitanya na nanay ko ng napakahaba, wala nang sagutan yan. Parang, So, paborito ka ng nanay mo na pagalitan? hindi naman. Kasi makasalanan. Pinapagalitan kasi makasalanan. Yun lang yun. Ang Totoo daming naman kamalian. yun. Oo, yun lang yun. Ako yung problema pala. Kaya pala sa ate mo, okay na okay siya kasi wala masyadong ginagawang kasalanan. Bahay, eskwelahan lang. Oo, gano'n. Kuya ko, ang bait. Gano'n to sa akin. Pagdating sa akin, wala na. Kaya pala lawak din ng pangunawa mo. Malamang! Ikaw na nga nakagawa ng kasalanan, ikaw pa dapat makitid yung utak. Dapat lawakan mo. Ayan. Gano'n. Sa bagay, hindi mo rin naman masisisi yung ibang magulang kung paano nila ina-approach yung bawat anak na meron Yes. sila eh. Kasi
Kailangan inaaral mo rin yung pagkatao ng anak mo. Tama. And sabi nga, to be loved is to be known. Yes. So para mahalin mo ng tamang isang tao, lalong-lalo na ang anak mo, dapat kilala mo siya. Tama. Kilala mo kung paano siya magalit, paano siya mag-react sa mga sasabihin mo. Yes. So, oo nga, no? Pero paano kung yung sinasabing paboritong anak ng magulang mo, hindi ikaw, tapos hindi ka pa nakakaramdam ng tamang pagmamahal? Yun lang, no? May mga ganyan. Nasa sitwasyon na ganyan. Na laging sila yung Dehado. dehado, naiisang tabi yung mga Oo. nararamdaman nila. Hindi sa kanila affectionate yung magulang. Kasi Yes. feeling ng magulang, hindi, kaya na niya yan eh. O Yes. baka may ibang dahilan. Yes. Well, abangan natin yan sa aming pagbabalik ni Titan Jello. Kung hindi ka paborito ng magulang mo, paborito ka, baka makarelate ka sa aming secret file na isisiwalat mamaya-maya lamang. Kasama pa rin si DJ Rocky Tara. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky's Secret Files with Jello. Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files.